Hi loves! For today's video, i-share po namin sa inyo kung paano po magpaputi ng mga pebbles na may lumot. First step po, hugasan nyo muna po ng tubig yung inyong pebbles bago po ibabad ng muriatic acid para mawala po yung lupa na nakadikit sa bato. Yan loves, nalagyan na po ng muriatic acid. Mubula siya. Ngayon lang, loves, yung muriatic acid po, makati po at mahapdi po yan sa kamay. So, gumamit po kayo ng gloves for safety. Lang naman white ang color ng mga pebbles. Marami din yung klase. May orange, may gray. At kahit ano pang kulay yung pebbles nyo, pwede nyo po siyang gamitan po ng muriatic. Mas titingkad pa po yung kulay niya. Huwag po kayo mag-alala, hindi po mawawala yung kulay ng pebbles nyo. Mas gaganda pa po yung kulay niya once na malinisan nyo po siya using muriatic acid. Ayan, i-leave nyo muna po yung muriatic acid ng mga 30 minutes para mas lalo pong tumingkad yung kulay niya at pumuti. No need na pong i-brush, ibabad lang nyo po siya. Hugasan ng tubig ulit. Ayan, tanggalin na natin yung muriatic. Tingnan niya. Kung gagamitin nyo po loves yung mga pebbles nyo for decoration, for decor sa inyong mga pots, sa mga halaman, hindi naman po siya basta-basta nagkakaroon ng lumot. Linisin nyo lang po siya ng muriatic acid, hindi na kailangan siyang i-emulsion. Sa mga plantito-plantita na katulad ko, kung meron po kayo mga pebbles na nakadikit po sa semento at gusto nyo pong linisin, lagyan po ng muriatic acid and then i-brush po para mawala po yung mga nakadikit na lumot at dumi. And after po nyan i-brush, hugasan po siya ng tubig. Kapag nahugasan na po, patuyuin pong mabuti bago po i-top coat po ng acrylic emulsion. Kung mapapansin nyo po, yung mga acrylic emulsion is kulay white po siya. The best time pong pahiran po siya is yung mainit yung araw. Yung acrylic emulsion para siyang kulay gatas. Pero once na may pahid mo at natuyo, nagiging clear na yan. Yung pinakamura nyo pong mabibili na protection po sa inyong pebbles at sa decostone is acrylic emulsion. Yung litro niya po is 180 to 190 ang price. And then yung galon po, ang price niya is 560 to 590. Kaya lang, hindi siya naglalast ng matagal, hanggang mga 2 years lang siya, nawawash out din siya ng water, for glossy effect lang siya. Ngayon, kung gusto nyo po, mas guaranteed po, mas maganda, mas matibay, mas makapit po, yung decor coat po ng Destiny, medyo pricey nga lang po, ang halaga ng galon niya is 1.4 to 1.5. Pwede din naman po yung polyurethane ng Hudson, pwede nyo din po yung gamitin, pero ganun din effect niya, like dun sa acrylic emulsion, hindi rin po masyadong naglalast. Ngayon, para hindi po paulit-ulit na mag-acrylic emulsion kayo, so ako po, ang suggest ko po is gumamit na lang po kayo ng decor coat. Yan po yung sample loves ng bagong install na decostone. Hindi na po siya kailangang lagyan po ng muriatic acid, i-top coat nyo na po siya ng acrylic emulsion para po ma-prevent po yung lumot at hindi po siya agad kapitan ng dumi at the same time makintab siya. Ayan, sample po siya ng lumot kapag wala pong application ng acrylic emulsion. Kapag katagalan po, nangingitim po siya. Itong part na po to, kailangan po yan lagyan po ng muriatic acid before po i-top coat ng acrylic emulsion. Ayan, shout out po kay Ma'am Divina. Video po ito ng kanyang bahay. So, may part po ng kanyang decostone na wala pa pong application ng acrylic emulsion. Yung mga wala pong application po ng acrylic emulsion, medyo hindi po siya makintab. Dito po sa part ng kanyang bahay sa may gate, may part po na hindi makintab. So, hindi pa siya na-apply ng acrylic emulsion. Ayan, yung ibang brand po ng acrylic emulsion, naglalas po lang po ng mga 2 to 3 years.
naninilaw na po siya. So, recommend ko po talaga yung decor coat ng Destiny dahil high gloss siya at matagal po yung kapit niya sa bato. Mas makintab din po siya at hindi po siya naninilaw. Tatagal po siya up to 10 years. Ayan, dyan po sa loob ng bahay niya, may part po doon deco stone niya na wala pa pong application. Kung hindi naman po laging nababasa yung deco stone, hindi naman pa po para siya agad lumutin. Para lang din po kumintab, ayan, lagyan nyo po din siya ng acrylic emulsion. Yan po, the best time po na maglagay po ng acrylic emulsion is yung mainit po talaga yung araw para mas mabilis po siyang matuyo. Kung mapapansin nyo po dun sa unang video, dahil hindi po masikat yung araw na nag-apply kami, kulay gatas po siya. Dito po sa video na to, dahil tanghaling tapat, mas mabilis po siyang matuyo. Clear po agad yung acrylic emulsion niya. So, I think dapat yung gamitin na brush dahil number 2 lang yung ginamit namin dyang brush. Mas mainam pong gamitin yung number 3 or number 4 na brush. Mas mabilis po siyang kumintab. Nawawash out din po ng water yung mga acrylic emulsion. Naglalas lang po yan ng mga 2 to 3 years. So, pwede na rin kung budgeted ka, emulsion na lang po yung gamitin. This is Dajeli Santos and I hope you like this video. Thank you for watching. Bye!